Ganito ako muli. Pero bago ang lahat, kumusta kayong lahat? Parang kailan lang na muli tayong magkita kasama si Kardong Baksik. At ngayon, muli niyo siyang makakasama sa kwentong aking ibabahagi. Maiksi lang ito, kaya huwag mag-atubiling tapusin para makaiwas sa sumpa. Hindi ang biro. Isang araw, punta ang mag-asawang Pardong Baksik at May sa kabilang bahay na kanilang dapat ay lilipatan. Hindi ito natuloy dahil lockdown sa buong Bulacan. Binisita nila ito para linisan at tabasin ang mga talahib sa palibot ng bahay. Habang abala ito sa pagtatabas, tila may nagmamasin. Walang kamalay-malay si Cardo. Psst! Natigilan ito dahil napansin niyang parang may tumawag sa kanya. Tumigil ito dahil di siya maaaring magkamali. May tumawag sa kanyang pangalan. Tinawag niya si May at tinanong kung ito ba ang tumawag sa kanya. Sumagot ito at hindi naman daw siya. At nang matapos na niya ang pagtatabas, naupo na ito at nagpahinga. At pagkatapos ay nagsaing para sa kanilang tanghalian. At habang nagpapahinga ito, ay may nangyari na naman. Napilitan na itong tumayo para hanapin saan ang bumula ang boses. At dahan-dahan itong lumapit papunta sa CR. At habang nangyari ang mga bagay na yun, walang kamalay-malay si May. Ano ang nangyari kay Cardo? Asa na siya? Walang kamalay-malay si May sa nangyayari kay Cardo sa loob ng bahay. Nagsisimula ng masunog at mangamoy ang sinaing at naamoy na ito ni May. Kaya't napilitan na itong pumasok sa loob ng bahay para alamin kung ano na ang nangyayari kay Cardo. At kagimbal-gimbal ang kanyang matutuklasan. Ang tawag ng kalikasan ang gumagabag kay Kardong Baksik. Kaya ugaliin gawin ito ng regular para hindi guluhin ng maligno sa tiyan. Ha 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 ha